La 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 la. Nito kahit malaman Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Lusing nga Napoluan. Pawili-wili. Idi kalman lang. Idi kalman lang manong name. Tana iturog ko ti panangururay ko kinilakay ko aniwili. Idi na matugtog tiri daw ket iso nga nakariingak. Ngubit laeng, umayakon. Arik na sa anak pa nga namurmurayan manong nami nga bimangon kan na panangilukat tiri daw. Ket iso pa lang ti panakamurmuray ko. Idi ta saan ngagmay-may sa ti asawa. Adda babaya kadwana. Nilalaway am tarida ta sumrag kami. Inlokat mo tiri daw, kalpasan na, nakasarra ka. Alala, sino ta kadwam? Sumbrek kami pa, tadi taon nagtingag sa sarita niya, kinato yan ako. Gabutan na rin niya, ti silaw, iti salas, manong nemi nalawag ang makita. Ubing pa yan. Sino ta kadwam? Ni Vilma. Saan nga ni Nora, no dikat ni Vilma. Sana ka makiangangokan ka. Makiangawag ka ya. Imbaga nga ni Vilma na ito, saan nga ni Nora. Ano ko, pakinaigan ni Nora? Isa po. Saan kami pa nagrabi? Kamakan? Adala akin, umanay lang pa isa. Balik. Basta yung gaya, gidasar tamang kami. Gidasarang kayo. Alangan ba't nga saan ka nga gidasar ket si katasawak? Ni masino na nga Vilma. Asawang pa. Pagsalitaan ito naman. Basta yung kagidasaren, tamangan kami kini Vilma. Nagtungpalak, ma'am. Talaga nga saan latang balbaliw ito yung asawak ko na. Ora na lakayin, bakit ako? Saan kami lang pa lang nakadanon iti senior citizen. Nasapa nga nagkaasawa na kita anak, may adun ti apo ko. Naodi ka nag-asawa, siyempre ti burdet. Iso nga di nag-asawan, babae ba't nga rod. Dadya lalaki, nga manugang mit ng yawi. Hindi ka kahit ng asawan, dududwa kami. Awanan di kita anak mit nag-asawa na nga rod. Ita, nangalat may ikatlo. Anat kahit ng asawa. Ito nalungat ang agbalbalyo natin ng asawa kaya. Inton matahin, isulap pa nagbalbalyo na. Dati-dati manong naming nga babaero ti asawa. Pinalbas ko amin. Ngamit lang ang mga sangpet iti babae. Maawatak ti kinababaero na manong naming iti panang sangpet ng kalatang babae at samgot na. Indasarak ida manong. Bakayo, nakindasarak ko. Abuto adot inna po'y nang lukatak iti sardinas na yun ti masida. Barbaring kayat na. Manong nemi nagpakusina ni Willie nga pawili-wili. Medyo agsala-sala kasi niya. Mumay can, sweetheart. Let's eat. Kung kunahan. Ay, susap. Nakarelax pa ilaing. Din to ta. Saan lang ang rute nga nasyat di aramid na. Di nga tamang butang ginapo Diyos. Alam nga kami nga rute. Sige, nangagan. Nanganak ko na. Yung karanagidan. Maturog ka. Nakamtulat at makamo. Ginawan. Pagturog ka. Ay, apo, ay, lusing. Muna ko saan nga ka nagsaludsod. Pawili-wili na ito. Aramid mo bala ta pawili-wili. Nagsala-sala. Nakaroon ka na't mo kasawa. Nagsangit ha? Nagkatawa. Alay ka maturog lang ta. Nakamtulat ang ginawan. Pagturugan ko na. Pagturugan ka, nagatot kwarto. Nagdakal di balay ta, sukart nga, maurel limat anak ta, manong kwarto na ito yung kwarto. Inam nga ti kwarto na. Pumili kam tulat na anak kayat mga kwarto. Saan ka maturog di kwarto ta?
Ano sa nga ili, ano sa nga ili? Nangalalami ito natin ang babae. Mambaling ka di nga saan mo nga disturbon ti pandangan me. Nga diyan! Di ka pa nagkuti makita. Nagtungpala ko na. Kinabudno na namin adumaten nga naramanat titong pati asawa. Ngam nagbalinak nga super martir. Super martir nga rin ti awag na kanyak man. Noon namin nga nagbababae ti asawa. Ura na kita anak ko manong name kita. Mas daod iti kinaanos ko. Takunak namin kadakwada na kita anak ko. Diyak kaya't nga makuna nga broken family ti pamilya tayo anak ko. Basta sumangpat lakit din ipapangyo. Kaya no, di naman ito amin nga masapsapol. Di naman ito amin masulsweldo na. Tapag chicks na, okay lang. Basta lakit di saan tiyang agbisin. Kaya basta lakit di saan nga sumarding ti panagbasa yun. May isa nga purman manong name ti construction firm, ti asawak, dito ti kapunan no apay nga chick boy. Tamalaksit ti sweldo na, no kasta nga malpas ti kontrata da share na, iti ganansya, nga itad ni kontraktor. Manong name, nagbarinak badlatang na pudnong asawa, ken na pudnong ina. Barbaring kunak na itong lakayang, ginagsardingin kunak na, nakakarumat. Tayo sagpad na pa jay, babae na. Maturog ak kuman ngam sa anak ang makaturogan manong. Naging ka manong name, nga mahal alingag kuti kag ayak iktimay sa nga babae. Ang makikiki. Digiti ayo. Iti pa'y kaabay nga kwarto ti kwartok. Iti nagkwartuan da. Anyat kahit daging parang-arang. Ipangigda, ti pananglipot na kanyak. Ha! Napunuhan akon. Tsakon kayat nagbalin ng martir. Napunuhan akon. Kinon ko nak manong naming im siyak mitlaing ti makangig. Saan kumad nga ipangig kadakwada. Taor ipangig ko handa mangig. Gabot na talagang arutit-tit na di babae. Kasi lama imagine ko no anyat aramidan ti asawak takas tamat aramidan na kanya kini. Kan-kanin na siguro. Pati kili-kili kat kanin na. Huh? Dahil ito kid di nga lalaki ito ka ano't pa nagpatinggam. Aggadil ko mata mabagbagim ta marunrunot. Apa nga ta? Agtumtumar nga ta? Apa nga nalaing lataw rin lakayan? Kinabudno naman nung name no mailiw mit kanyak akit ikan naman. Nagsakanak mo na tama pamatiiliw ko. Pangalalan na nga tatkin na laing deto nga lakay. Apa di mo patingkan, di pala agpatingkan, mabanok kumamaten dito turturuso. Hindi ka adun nga babae nga simrekan, adun ko akweba nga simrekan. Nangaturo ko akmatlaing manong nimi di agtalnadan. Sapa ka nagriing, nagluto ak ti pamigat, matmaturog na pailaan, nagtugtog ak silet kayan. Di ka sumrat ti trabaho mi da. Hoy, Willie! Di ka sumrat ti trabaho mi da. Ay. Agsa na kitang aldaw. Di na kami isusturbuin. Kapot nakaluto ako, namigat ako, manong nemi, nabuko dahil mureng mi, napanak naglaba. Harapin ko ta nagkay-kay taglaw-law. Hindi na makakita kanya. Ay, lasing! Ay. Nakita ba nila kayo mong limabas ito di rabi? Eh, dapat kaduan na nga chicks. Ayan na ita. Madamada ba lang? Ha? Nagkaidada, isot kinaidana. Hanga sika. Nauyo nga talaga ni Willie. Pa-Willie ka talaga. Po nakarumot na ito aramid na, sika. Di ka pala lumaban. Isang pat na pa yan. Napi-edit hanga isang pat. Itag isang pat na. Tsaka mo. Sobra siguro ito pan nakaawat ko. Di makadakas manong nemi pinagbalindak na tagabo digiti duwa. Uy, nung kaslamat nga ba nagtrabaho ni Willie, sumurot mo ti babae. Ni apay. Sano agawid mo ti babae.
Dupan na nga, siyak ti mapanagitasar. Siyak ti manginaw, kadagit pangananda. Hindi kita pagyanan ti mureng manong nemi, pati panti ti babae, at ti pagburungan. Ay, hapo, aya. Siyak pa'y taglaba pati panti na. Ay, hapo, lusing, aya. Yan ka digasgasat mo na yan. Tinawagan na ti naunang anak ko manong. Ma, abay na, putong ka ti damag. Nga nangasang pati papa, at ti babae ti balay. Uwahin, makalawas eh. Kita na padurawan nyo. Pagbalinda kayo patang nga tagabo. Sabi nga, kaya't yung itutuloy na tanim papati, mang kuspil ka na kayo. Nangarot ko mataramida. Umay kayo dito balay. Mga alakad arwatin nyo, umay kayo dito balay. Ano nga tubrak dito? Nakaya di mga iwan ka ito na oding apo ko yun. Ipalubos ko ka di, nga isudatag na iti balay mi. Ma, sa pulan na kayo ni Papa, pag pinustang, awan sa bali akapat kan mitlang no san nga siya. Ken, si kamet di mangibat patig kang kuana. Ma, please, tung palindak. Makalawas pa nagbalin na kayo nga katulong di kita nga tuwa. Di ka pala pumanaw. Panawan nyo idan. Domingo idi manunimi awan trabaho ti asawa. Pwede Sabado di na inyawat kanyak ti dadto mapaset ti sweldo. Domingo at dada manunimi iti unig ti kwarto. Agay ayek-ek manen ti babae. Wili. Karampingan na babae. Hindi nakarubwata kun manunimi mapanak ko manitiri daw iti rumwar ni Willie. Iti kwarto. Hey! Kasi, papanam? Nagdi-sentro. Sentro? Ano ordo kita? Kadaman? Inagaw naman ng name di bank. Linuktan. Arawat naman di kita ya. Panawan kan. Ana? Panawan kan ko na. Pamanam? Willie, hanggang nga basta pa wili-wili latan. Nalabas kan. Insangbot mo pa yan. Kinabi nga pinalbos mo ti makalawa, sakbay pumanaw ka. Dagos ko mapimanaw ah. So nga ron. Apay nga ko pala ti pakalawas ka, nagbalinak akatulong nyo. Tiyak pala dagos sa pimanaw. Pangsintirak nga ron tiriknak, no kabaylak tagbalin nga super martir. Ngem, gaboto talaga nga jakon kayat. Palubusan kan, Willie. Iti kay kayat mong aramidan. Ora mampesa nga pulok at siyang ti iyawid mo nga babae. Awanan pipiyang ko. Kinunak manong name kat inagaw kumitlakang kuwana ti bag kalpasan na tinaringteng kung tirimuan. Ay, saan ka nga igawid? Apay pa igawid ak ayak. Baga namnamahin nga tumarayak ka magigawid kan ka. Hanggang nga igawid. Taon igawid nak saan ako na paigawid kan ka. Bahala kan. Goodbye. Oh, sige. Goodbye. Di animal, pawili-wili na ta. Islawan niya man na kitakman, ti magtong palaw. Kasya ti style naman nung name, kaslaawan problema na. Kaslaawan ti araramidan na nga problema. O nagar aramid lang nga roden ti sanga na siya. O na nga pawili-wili. Po, isungar ka binunyagan dati pawili-wili ni Willie. Hindi makala ko ni tricycle manong name kat adayo kami. Iso pa lang ti pa nagted-ted digiti luwag man. Ape ngaglawa. Ape ngagsangitak. Imagine mo't kami manong name for how many years nagdan na kami iti asawak. Iti namin adun nga sinaktanak italaing nga naramid ko ti pimanaw. Tiyak pulos nagtalaw ini. Tiyak pulos tinalawan di kita anak ko.
Ang abali ko nagtanong awan tuntik, basa kat adaamin ng asawa na. Awanin ti panunutek pa ko na. Hindi ko mapailangan tinalawak. Ngayon kasi lang kami lain sarding ng ti aramid na. Ngayon kimaro, ti inyawid na nga mismo ti babae. Sakit pa wili-wili liat na. Sinayang ko, manong name na kita adto nga panawan, apa nagbaling ko nga napudno kang kuwan. Jakon kayat, dagbalin nga martir. Goodbye. Awili-wili. Naging ka nakadano na ako at manong name dito sentro, inuray ko, manong name nga lumabas, tibas, nga agturong iti lugar ti inaunang anak ko. No sa pulan nagtuman, mabalin siguro onuran nanto di kita anak mi. Mamuan nanto siguro, nga daki di sidong ni Noel nga inaunang anak ko. Naiturturog ko manong name iti talo nga oras a biyahe. Dito nakadanon kami iti terminal, dim sa agak, kabuto mabisina kat adamat karinderya, manong name iti asidag ti terminal, nanganak pailaan. Idagring ti cellphone ko. Ni Noel. Ayan yun, ma. Dako dito terminalin. Dito'y lugar yun. Maalaklangin ti tricycle mo may dita. Sige, nasayat no kasta. No, tay katulong ti madanon nyo. Daka ito sumublat nga, mga iwan ka ti inauding apo ko yo, ha? Sige. Sige, anak. Panong name ti pagsayatan na awan pulos ti imala kanigiti duwa nga lalaking anak kumanong. Lalaki ti nauna, ken lalaki ti agadi ti naudi. Awan ti mala kadakwada kaputan na singpet ni Noel. Tilang asawa na ti babae ti biyag na ken di kiti mga anak da. Tinakadano na akon manong name tinurong ko kadagos ti apo ko. Anak, lula. Ti maraarmat nga dagos manong name ti ubing ket inubak. Sinaklot ko, ninarako. Mayat dito'y ko na, tadaliw-liwak. Ijay, no awanin ti asawak, ag may mesa, panak-amak, imarites, kadagiti karuban ko, ano, malpasin yung trabaho. Napia dito'y manong name ta, siyempre, makatulong ang iti anak ko. Ken siyempre, ada kaduwak, ada kasarsalita. Ken saan kun may matangan pa iti mading aramid ni Willie, napawili-wili. Iti sumangpet, digda dato mga pukok manong name narakop daklula. Dito'y kailatan, ang kawawi din. Talagang nagtalig na eda kung dito'y. Ay, huwag gayam. Tapi kurang kay met. Kahit adda asawa na kiti duwan. Nga inaw na. Anda pa'y apo ko iti tuodin na. Anak mo't pa nga senior ah. Nasapa kayo nga nga nag-asawa, lula. Iso nga, nasapa mo't nga nakapag-asawa di kiti anak yo. Kumusta ni Lolo? Ada jay, so nga pinanawak ta ng isang patiga sa bali nga lola yun. Ano? Lukol ta ni Lolo niya. Yung pagmantas ang himal ni Papakikuana. Ni ay, ni oy, awa mala mauray ko nga text ti asawak manong nimi. Siya kumatimang text keng kuha lang yung bayamo. Pero kung text sa, pinanawak lang aro din. Juan, manong name na makabulan ko dito yan. Kumusta kayo, ma? Kasto, anak? Okay ka di matlayang, awa ka di matlat problema. Awan, anak. Nasihat mo ka manugang ko, ti asawa mo. Nasihat mo di kiti anak yun. Awan problema. Sige, di kayo mailaw ni tatang, ni papa. Susom, may kumakailiw ko. Kumusta nga damat isunan? Sa akong malaki nun na. Tawagan nyo ah. Kumustahan nyo? Ay, saan? Sabi ko mapakumustahan. 2 bulan, naging gatan, 5 bulan ko dito yan, man. Hindi agring di cellphone ko. Ni Willie, di tumawag-tawag.
Saan nga makatapal siguro. Saan ko kumasungbatan manong naming yun? Sinungbat? Hello? Namasapal mo? Di aguni. Hello? Lusing. Bye. Aguyak ka? Ito ka na ba? Nagsuli ka. Saan ako nagsubsubli? Okay akong dito eh. At damatin sa baling ang pamilya. Ano? At sakit mo? Masakit ka? Awalin mga sikaso kanya. Kada di babayin sakbit mo, pinanawan na kan. Pinanawan ako. Di, awagam di kita babaim. Awagam di kita babaim. Ito may dakakitaan. Uno sa dantulag parang nagigya, ito na matay ka. Ito no, tandagan ta, tinalamis mo, abangkay. Sabi nga sa tawagam. Gabot na sigat asawak. Asawa na gidi ngem hindi pimanaw akong dita saan na kong asawa. Adamatid sa baling ang pamilya. Maramid mo. Ti, madan sa baling ang pamilya? Hape ka nga saan? Apay si kalamay mayat? Agawid kan, Lusing. Agawid kan, biyag ko. Agawid kan, biyag ko. Itaman ti parang wili-wilit. Alaman? Lalala ko naman. Nawawanan di bagam. Sige, kita daw brak. Bye. Tinawagan na siguro ni Noel manunimi so di sumangpet ni Noel nga anak ko kinasarita na. Ma, amo nyo ka di ka masakit, di pa ba? Amok, di mawag tibigan. Pagawawidan ako. Pagawid ka nga rad. Itapay ta. Awanin ti mariknak nga ayat, iti amayo. Nakaim imposible, ma. Amom Noel, anak. Pati da kayo di nga anak ko ket dildilawan da. No apay nga sobra ti kinamartir ko. Gapota, ipatpatek ko ti amayo. Ken ipatpatek kayo. Ipatpatek kayo nga dito ti gapuna no apay nga tsak kayat amarakrak ti pamilya tayo. Itirikodan ti amin. Siguro, inoray ko lang nga makapagturpos kay amin, kan madaan kay amin ti pamilya. Inoray ko lang siguro nga dududwa kami at kamayo. Tap na awan ton ti pampanunutek no kas pagarigan ta, mabasamak nga agtalawak. Awan ti talawak nga anak ko. Isulag ti talawak. No kasta, nabanukin ti puso yung nga gayayat. Kani pa wili-wili. Diamo kidikit saan nga banong. Diamo kidikit saan nga kupas, saan nga mau-mau, saan nga patingga. Gayam kita da pagpatingga ti amin. Dito ko na nak. Ngayon mo kas pagarikan ta, di yung kaya't nagtalinadak dito di sumapulak sa bali ang pagyanak. Pero kung mapumanaw kayo, ikat pag-awawidan tak natin. Kahit nang sawan di pataging bagam nga pag-awawidan nat, papapanawan nat. Pumanawak man ito yung sanak nga gawid. Sang ko sang patanti amayo. Kabuta. Yung karik idi ti bagik, iti kanito magtalawak, iti dahi di kabalay. Sanak ton kagsupsup.
Siguro manong name tinawagan ni Noel di kiti kakabsat na kat isuda tinang ipamuspusan tapno ma-confine ni Willie. Kalpasan manong name di another 1 month, edi tumawag manin ni Willie kanya. Hello. Nalaingan kon. Nana? Nalaingan akon. In hospital dagdagitan nagta. Dinak man laumin sinanungkaran. Hanga bali. Oretad da akon dito balay. Nagawit kan biyak ko. Wili-wili ka lang. Sige. Alan Agawit kan. Agawit kan. Nalaing ka manin. Nalaing kan tumanin ka dagiti babae. May sangpat kan tumanin. Wano, chicks kan tumanin. Si Kamil na nga bagang pagpatinggan di amin. Nagpatingga akon. Agad na siya, ano basta nagpatingga kan. Nagpatinggan ti kinababaero. Nagpatpara ta. Nagpatinggan ti kinababaero. Nagpatingga mo ten ti panagayit ko kanya. I'm sorry, Willie. Alan, sana nga gawin. Gabuting ka na kiti pag apaman nga pumanawak sa anak to nga nagsuli. Kinasarita takman nasagkay sa dagiti anak ko manong name ngem inlawlawag ko katakwada ti amin. Kahit yung sawen makidanak iti amayo. Awanin tinagsak ko keng kuana ta saan kumatin nga batpateg. Kaya nabayag matin nga dinak impateg ti amayo. Awanin ti ayat ti tunggal may sa kada kami. Kasi nung latan ma, dito kayo latan. Teko nak nga roden, anak, no diyo kayat ngandak ditoy. Pumanawak. Tagsapo lang ti trabaho, napigsak pa lang. Trabaho, tapnong biyagan. Maguro oray ti family house tayo. Aguro oray ti asawa yung sadyay. I'm sorry, anak ko. Dakay malatag ko na. Na sobrat kinamartir ko. Data nga kinasubra. Data nga tambatan di ka po na nuapay nga. Nisang katiting kat awanan ti mariknak nga ayat iti amayo. I'm so sorry. Iti agdama manunemi agtrabaho ak iti may sa karinderya. Stay in. Numanan tawagan dagdagit anak ko. Mama, professional kam amin nga anak yo. Kalbasan na. Sa serviduro kayo ito may sa karinderya. Dinakbat kaya tapasang bayan ka na kiti balbala iyo. Papanawan dak. Saan da kayo papanawan? Nga pasobgan da kayo sidong ni Papa. I'm sorry. Nung makabasulak man tisang kun nga parang ipateg ti amayo. Isa rin nyo natin nagtrabaho. Magkita kayo ti pagyanan nyo. Nga suportaran na kayo talatan. So, mang batlatan din kita kasapulan nyo. No. Aramidan yung tulayan data. No sa anak to nga makamagtrabaho. Ngayon kabaylak pa ilaing. Habang nga napigsaak pa ilaing. Habang nakayak pala tagtrabaho anak ko. Didak pa kadanagan. Aramidan yung tulayan data parang titinulong nga mang suportar kanya. No baldado akto. Diakit amahit asikaswin nyo. Bagakit no ison ti baldado. Akit awanan di kadwana. Api niya, iyasaan nga ito, panangaramid na nga, mangisangpat sa bali manin ng babae. Napiksamat manin, hambat nga nagsakit. So nga dadat ko lang mamang, insarding nan, nagpatingkan. So nga, subli kayo kuman, I'm sorry, I'm very sorry. Uri nga tanong kakaasin to ti kasasad ko. Sa anak to nga subli, iti sidong ti amayo. Gabotawanin ti ayat amariknak kang kuana. Inbutbuk ko aminin kang kuanan ti ayat ini. Iso nga naibusen. Itaawanin ti mariknak na ayat. Gabota sinayang na digiti panawan ng inted ko kang kuanan. Iri agdama manunemi kaskas di nga nagtala na edak nga stay in ti pagtrabahuak nga karinderya. Pakukumustahan dak latamat na digiti anak ko no kasta nga tumawag da.
Kung saan ka siya, iti magtawag kadakwada. Ngem saan ko na pulos na tawagan ti asawa. Tumawag man ngem saan ko sungsumbat. Yak tulam mo, manong nemi, no makapagsinumbyanan kami. Ngem, siyak lang ti bukod ng desisyon, awanton. Orang nga tadublen na Carmen, awanin ti masagid pa nga riknak. Iti riknak. Sabi ko manong nemi, amang ted, dahito ti balaag, karagitay pawili-wili, naslawan anyaman na, nga saksaktan da ti asawa da. Tuwing nga tagyam nga pagayam mo, lusing. La nangarod no siya that decision mo, ya. Okay lang. That is your own decision. Wala siya sinumat namin na. Gasam tayo, isang pat na pa, di babae na. Pagbalin na kakatulong. Sunod na saan nga mapnuan, di ba?